Mga kakapwa ko designers at builders, kumusta kayo? Bilang isang registered master plumber, araw-araw nating hinaharap kung gaano ka-critical yung tamang pag-design ng storm drainage system. So, sa gabay natin ngayon, hihimayin natin yung mga batayan from the plumbing code down to the exact weather data para makagawa tayo ng absolutely foolproof na design. Let's dive right in at alamin natin kung paano ba talaga sinisiguro na safe at sakto ang bawat sukat. Okay, para sa workflow ng explainer na ito, dadaan tayo sa 5 mabilis na steps. First, we'll talk about rainfall data at ang pag-asa. Second, catchment and roof area. Third, i-decode natin ang UPC Table 11-1. Fourth, gagawa tayo ng practical pipe sizing examples. And lastly, paano nga ba mag-expand ng drainage table? So, simulan natin agad sa unang step, rainfall data and pag-asa. The most crucial point here is, huwag tayong manghuhula, right? Ang best practice talaga is to always request official, localized rainfall data diretso mismo sa pag-asa. Kasi, magkakaibang tindi ng ulan sa bawat lugar. Yung datos para sa isang probinsya, hindi mo pwedeng kopyahin lang at gamitin sa ibang site. It doesn't work that way. Pero paano kung, let's say, nagmaamadali ang project or wala pang available na localized data mula sa pag-asa? Dito pumapasok yung tinatawag nating industry standard. Actually, karamihan sa mga designers, we use a safe minimum default na 150 mm per hour. That's equivalent to 6 inches per hour na rainfall rate. Ito yung nagiging safety net natin to make sure na kahit bumuhos pa ang malakas na ulan, kayang-kayang saluhin ng ididisenyo nating sistema. But again, just a reminder, palaging mas maganda kapag may official pag-asa data talaga tayo. Alright, let's move on sa pangalawang part natin, catchment and roof area. Now, this is exactly where a lot of people make mistakes. Kapag nagko-compute tayo ng roof area, actually hindi natin sinusukat yung mismong nakahilig or sloped area ng bubong natin. Ang kinukuha natin dito is what we call the horizontal projected area. Para mas madaling isipin, imagine nyo na lang na tinitingnan nyo yung bubong mula sa itaas, diretso pababa. Yung flat footprint niya, yun mismo ang area na sasalo ng ulan. And hey, pansinin niyo rin itong Uniform Plumbing Code Section 1106.4. Did you know na hindi lang pala bubong ang minsang sumasalo ng ulan? Kapag may mga patayong pader o vertical walls na ang bagsak ng tubig ay sa bubong mo rin pupunta, kailangan mo rin itong i-consider sa design. Depende sa dami ng pader, madalas we just add 50% of that wall area dun sa total calculation natin. Absolutely crucial yan. So, kapag tiningnan natin ng roof plan natin, kailangan nating hatiin yung buong bubong into what we call drainage zones. Next step, imarka nyo na kung saan eksakto ilalagay ang bawat individual na downspout. Then, pangatlo, you calculate the horizontal projected area para dun sa bawat downspout na naimarka nyo. Kasi bawat downspout, may naka-assign na sariling roof area na kailangan itong i-drain. Parang giant puzzle lang yan. Okay, let's head over to Section 3. Decoding UPC Table 11-1. Ito na yung famous na UPC Table 11-1. Huwag kayong ma-intimidate sa dami ng numbers dito, okay? Sa pinakakaliwa, makikita niyo yung mga size ng tubo natin in millimeters. Mula 50 mm pataas yan. Then sa itaas, yun naman ang iba't ibang rainfall rates. Now, yung mga numero dyan sa gitna, yan ang mga maximum allowable horizontal projected roof areas. Basically, i-match mo lang yung size ng tubo at ang tindi ng ulan at sasabihin na agad ng table kung gaano kalaking roof area ang kaya nitong i-handle. Piece of cake! Now, let's apply this sa Section 4, Practical Pipe Sizing Examples. Let's do a quick exercise. Gamitin natin yung safe minimum rainfall rate natin kanina na 150 mm per hour. Makikita nyo na kung ang nakompute mang maliit na roof zone ay may maximum area na 34 square meters, ang katumbas na kailangan mo dyan ay 50 mm or a 2-inch pipe na downspout. Now, kung medyo malaki naman yung zone, let's say nasa maximum na 100 square meters, bababa lang tayo sa row na nangangailangan ng 80 mm or 3-inch pipe. Ganun lang siya kadali. Straight from the table matching your marked roof zones. Pero here's a massive reality check para sa atin dito sa Pilipinas. Let's say lumabas sa computation mo na ang kailangan nyo ay 125 mm. Tatumbas yan ng 5-inch na tubo, right? Well, good luck sa paghahanap ng 5-inch PVC pipe sa local hardware natin. Walang ganyan dito. Kaya ang golden rule of thumb natin as designers, palaging mag-upsize. Imbes na piliting maghanap ng 5 inches na wala naman,
i-upsize na natin agad sa 150mm o 6-inch pipe. Mas malaki, mas safe, at syempre, readily available pa sa market. Finally, let's tackle Section 5, expanding the drainage table. Imagine this scenario. Nag-request kayo ng data sa Pag-asa and binigyan kayo ng extreme na 250 millimeters per hour na rainfall rate para sa isang napakalaking warehouse. Tapos, gusto mong gumamit ng 200 millimeters or 8-inch pipe. Pero wait, kung babalikan natin ang Table 11.1 kanina, hanggang 150 millimeters per hour lang ang nandun. So paano natin malalaman ang maximum allowable roof area ngayon? Any ideas? Ang sikreto pala dyan ay nakatago sa footnotes ng plumbing code natin. Yes, pwede tayong gumawa ng sarili nating column. Heto yung trick, and it's basically just math. Kunin mo yung value mula sa base column na 25 millimeters per hour. Para sa 8-inch pipe, ang base area na yon ay 8,175 square meters. Tapos, i-divide mo yung desired rainfall rate mo na 250 doon sa base rate na 25. Ang sagot dyan ay 10, right? Ngayon, i-divide mo naman yung 8,175 by 10. Ang lalabas na bagong limit mo is exactly 817.5 square meters. And boom! Ganyan tayo gumagawa ng expanded data column. Totally accurate, mathematically proven. Guys, sobrang halaga nito. Hindi lang tayo nagko-compute just to pass the plan or get a permit. Nagko-compute tayo para sa kaligtasan ng lahat. Always designed with safety factors in mind. Ang isang tamang sukat na drainage system, hindi lang yung mismong structure ang pinoprotektahan nito, kundi pati na rin ang buong community natin laban sa mga pagbaha. It's a huge responsibility. So, iiwan ko kayo ng isang tanong para pag-isipan. What is the most challenging roof drainage design you've ever encountered? Pag-isipan nyo ito at subukang i-apply ang buong workflow na hinimay natin ngayon sa susunod ninyong malaking project. Laging tatandaan, keep learning and keep designing safely.